Live mula sa GMA Network Center, ito ang 24 Oras. Magandang gabi, Luzon, Visayas, Mindanao. Nauwi sa pamamaril ang tensyonadong tagpo sa isang quarantine checkpoint sa Quezon City. Patay ang isang dating sundalo matapos barilin ng sumitang pulis. Ang lalaki ang kauna-unahang namatay na may kinalaman sa pagpapatupad ng Enhanced Community Quarantine sa Luzon. Pasintabi po mga kapuso, sensitibo ang videong inyong mapapanood. Nakatutok live si Dano Tingkungko. Dano? Jessica, Atom, Vicky, hustisyang sinisigaw ng pamilya ni dating Corporal Winston Ragos na namatay matapos barilin ng mga pulis sa isang quarantine checkpoint dito sa Barangay Pasong Puti, Quezon City. Narito ang aktwal na tagpo. Yan ba yun? Mataas ang tensyon sa video na ito habang sinusubukang arestuhin ng mga nakapatig na pulis ang isang lalaki sa bahagi ng Maligaya Drive, Pasong Puti, Quezon City. Nakatalikod at nakataas ang kamay ng lalaki na kinilalang si Winston Ragos, isang retiradong sundalo. Kuha ang video ng isa sa mga pulis na rumesponde. Tignan mo, huwag nyo alisan ng mata. Oo, sige, subukan mo. Pero si Ragos biglang humarap sa mga pulis at kinumpronta mga ito. Bakit? Anong problema ko sa'yo? Maya-maya may tinangka itong dukutin sa kanyang bag hanggang sa... Dalawang beses nagpaputok ng barel si Police Master Sergeant Daniel Florendo Jr. Sa kabila nito, nakatayo pa siya ng ilang segundo. Hanggang sa bumagsak na siya sa bangketa. Huwag kayo lumapit. Huwag kayo lumapit. Ang mga nakasaksing residente labis na nabigla. Walang lalapit ha, walang lalapit. Agad dinala sa ospital ang suspect pero kalaunay binawian ng buhay. Base sa paunang ulat na recover mula sa bag ng suspect ang isang caliber 38 na baril at mga bala. Ayon sa mga otoridad, biglang lumapit si Ragos sa mga police trainee ng Highway Patrol Group na nagbabantay sa quarantine control point kahapon. Nagsisigaw umano laban sa mga trainee dahil masama raw ang tingin sa kanya. Pinauuwi ng mga pulis ang suspect dahil lumalabag daw sa ECQ pero hindi raw ito nakinig. Iniimbestigahan na ng Criminal Investigation and Detection Unit ang kaso. Sabi ni QCPD Director Brigadier General Ronnie Montejod, judgment call daw ang naging aksyon ng pulis laban sa armadong suspect. Gayunpaman, maaharap anya sa criminal at administrative investigation ng nakabaril na si Master Sergeant Florendo na isinuko na raw ang kanyang service firearm. Vicky, itinatanggi naman at mariing itinatanggi ng mga kaanak ni Ragos na meron itong baril. Ang meron daw ito ay schizophrenia at post-traumatic stress disorder mula pa noong 2011. Sabi ng mga kaanak ay huli umano itong na-assign sa Marawi bago tuluyang umalis sa serbisyo. Narito ang bahagi ng pahayag ng ate ni Ragos na si Janet. Wala namang ginagawa yung kapatid ko. Walang ginagawa yung kapatid ko. Nakatalikod. Pinatalikod nila. Dahil ang akala nila bubunot daw, bubunot. Wala namang pabubunutin eh. Wala pang armas. Kahit anong armas, wala ang kapatid ko. Nasabi daw niya, sige, barilin niyo na po ako, sir. Barilin niyo na po ako. Tapos humarap po siya at binibigay niya po yung kamay niya. Pusasan niyo na lang po ako, sir. Sabi niya, pusasan niyo na lang po ako. Tapos sabi sa kanya, tumalikod ka, tumalikod po siya ulit. Tapos sabi nila, yung bag mo. Sabi niya, nangakman po, kunin niya na po yung bag niya. Pinaputokan po siya pero nakuha niya at may hagis na po yung bag niya.
Vicky, kanina lamang ay pumunta na ang ina at ate ni dating Corporal Ragos sa Camp Karingal para maghain ng reklamo laban sa mga pulis. Sa kasalukuyan ay hinihingi pa rin natin ang pahayag ng Highway Patrol Group, pero nauna na rin itinanggi ng QCPD Station 5 ang alegasyon ng pamilya na wala itong barel at ang desisyon daw ng pulis na barilin si Ragos ay bilang proteksyon daw sa sarili nito. Vicky? Maraming salamat sa iyo, Dano Tingkungko. Extended hanggang sa May 15 ang enhanced community quarantine sa Cebu City. Ayon kay Cebu City Mayor Edgardo Labella, pwede pa raw nila itong baguhin batay sa bilis ng pagdami na matinamaan ng COVID-19 sa kanilang lungsod. Bibigyan din daw nila ng konsiderasyon ang magiging rekomendasyon ng Interagency Task Force o IATF. Sa pinakahuli nilang tala, 139 ang nadagdag na kaso ng COVID-19 sa lungsod. Kabilang dyan ang 123 mula sa Cebu City Jail. Sa kabuuan, 312 na ang tinamaan ng virus sa Cebu City. Bukas naman inaasahang iaanunsyo ng Pangulo ang desisyon kung tatapusin na o i-extend ang ECQ sa Luzon. Sa Baliuag, Bulacan, bugbog sarado ang 2 tanod kasunod ng pagsita sa lumabag sa lockdown. Ang mga kumuyog, mga kamag-anak ng umano'y pasaway. Ang kanilang depensa sa pagtutok ni Mark Salazar. Nalagasan ng ngipin ng tanod na si Hilario Angeles at natadtad ng galos ang iba't ibang parte ng katawan sa kanya raw pagpapatupad ng community quarantine sa barangay Pinagbarilan, Baliuag, Bulacan. Sinita raw niya nung makalawa ang kabarangay niyang nakatambay sa kalye. Ang sabi ko, bakit hindi sa loob ng bahay mo mahinga? Ang sabi niya, ano pakialam mo sa amin? Siyempre medyo sir ako, ikaw na yun, mumurahin. Sir, hinawakan ko siya sa baraso. Sabi ko, tara sa barangay. Nung hinawakan, nagpumilga sir, tumakbo. Kasama ang isa pang tanod, hinabol raw nila hanggang bahay ang kanyang sinisita. Doon nakuyog ng mag-anak ang 2 tanod. Siyempre sir, napataog na ako. Siyempre sir, medyo may edad na tayo. Mga kabataan sila. Ayun sir, noon nila ako dinapulpol, pinagtatadyakan nila ako. 4 na tahi sa ulo ang inabot ng tanod na si Osias na sumasaklolo sa kinukuyog niyang kasama. Nakikita ko pong ginugulpi na po yung aming deputy. Tutulungan ko po. Bigla na lang pong may kumapak sa mukha ko na lahi din nila eh. Bato pong malaki eh. Duguan niya. Arestado ang 5 magkaanak na sangkot sa panggugulpe sa 2 tanod. Ang ama ng tahanan, 3 niyang anak na lalaki at 1 pamangkin. Kinasuhan sila ng assault, resisting arrest, disrespect for authority at violation ng Bayanihan Act. Ama, mga kapatid at pinsan ni Angeline ang sangkot. Nagmalabis daw ang 2 tanod sa pagpasok sa kanilang bahay para damputin ang isa niyang kapatid nang dahil lang sa paglabas ng bahay. Hingi naman po kami ng pasensya dahil po sa nagawa ng kapatid ko na lumabas po para po manghiram lang po ng gamit. Ganun na po yung ginawa nila sa amin. Paano at hanggang kailan raw sila ngayon sa kulungan lalo't wala raw silang pampiyansang 51,000 pesos sa bawat isang nakulong niyang kaanak? Nahatidan lang po ng pagkain pero hindi po namin sila nakikita. Yun lang po. Opo, bawal po. Kaya po humingi po kami ng tulong na ganun pong makalabas lang po sila. Sabi ng kapitan ng barangay Pinagbarilan, hindi naman daw unang beses na nasita sa kalsada ang pamilyang ito. Madalas dumaan, walang face mask, pabalik-balik, walang quarantine pass, lagi nasisita at napagsasabihan. So talagang ganun sila. Gumagawa ng maraming dahilan para makapasok, makalabas. Pero meron tayo kasing rule na pinatutupad eh. Walang COVID positive sa kanilang barangay pero meron silang 2 suspects at 1 probable case kaya sila mas nag-iingat. Itinanggi rin ni Chairman Danilo Bugay na gutom at walang ayuda ang mga kabarangay niya para ikatwiran ng paglabas-labas nila sa kalsada. Hindi ganun kadami yung disgruntled dito sa barangay namin dahil naramdaman na nila yung gobyerno. Talagang matigas lang po ulo talaga. Pero si Kap din ang nagsabing sa 2,100 niyang mahihirap na pamilya, 750 lang ang naayudahan ng Social Amelioration Program. Mark Salazar, nakatutok 24 oras.
Hindi laging baril ang bitbit at hindi laging paninita ang inaatupag ng mga sundalong katuwang kontra COVID-19. Ang ilan armado ng mga PPE habang may bitbit na biyaya para sa mga nagugutom. Nakatutok si June Veneracion. Napatigil at napatingin ang mga residente sa isang barangay nito sa Taguig City nang may dumating na mga naka-PPE o personal protective equipment. Sa mga ganitong pagkakataon, aakalain mong may susunduing may sakit na COVID-19. Pero hindi. Ang grupong ito ay binubuo ng mga sundalo. Hindi mahahabang baril ang kanilang bitbit, kundi mga food pack. Kinagisnan ng mga kababayan natin, pag sundalo, may baril, pakikipag-away. Ngunit iba itong laban namin na ito, sir. Sila ang naatasang magdala ng mga donated relief goods sa mga sulok-sulok na bahagi ng Metro Manila, kung saan matindi ang kahirapan, lalo na ngayong may COVID-19 crisis. Kailangan daw nilang magsuot ng PPE dahil sa panahon ngayon, hindi nila alam kung saan merong kalaban. Noon sa bundok, sir, hindi kami kinakabahan sa pakikipaglaban dahil nakikita namin yung kalaban namin at nakakapaghiganti rin kami. Ngunit dito sa kalaban natin ngayon, sir, na hindi nakikita, kabado ko talaga kami. Pakiramdam mainit pero dahil sa serbisyo, kayang-kaya to. Baliwala lang to sa amin kasi para sa bayan. Kung may mga sundalong katuwang ng mga pulis para ipatupad ang lockdown, meron din namang ibang kawal na ang misyon ay tulungan ang mga apektado ng enhanced community quarantine. Pagkatapos ng misyon, isa-isang isinasalang sa decontamination ang mga sundalo. Vessel lang kami ng blessings. Kasi kami naman talaga yung nakakapasok sa mga ganitong lugar. Kami yung nakaka-infiltrate, kumbaga, with the full PPE. At we can take risk. Trabaho namin to eh. Sama-sama po tayo para labanan ang COVID-19. Isinasabay na rin sa relief distribution ang loudspeaker operation ng mga sundalo. Palaging magsuot ng face mask. Para paalalahanan ng publiko kung paano makatulong na labanan ng COVID-19. Nag-set up din ang Armed Forces ng mobile kitchen sa Araneta Avenue, Quezon City para mamigay ng libreng pagkain sa mga mahihirap 2 beses kada araw. Ito rin yung mga ginamit natin sa sa Marawi, dun sa earthquake sa Cotabato. Dinideploy po natin yan kung kinakailangan po makatulong sa ating mga kababayan. Malaki pong tulong sa amin yung para sa aming mahirap. Pasalamat rin ako na bigyan ng pagkain. June Veneracion, nakatutok, 24 oras. Walang kawala sa mga pulis ang mga tiga Quezon City na naabutan sa labas ng bahay pagpatak ng curfew. Diretso presinto ang mga hinuli at saka pinaglinis. Yan ang tinutukan live ni Marisol Abduraman. Marisol? Jessica, dahil lalo pang pinaigting ang kampanya kontra COVID-19, pati kasulok-sulukan ng mga iskinita, pinasok na ng mga pulis para matiyak na walang lalabag sa enhanced community quarantine. Pero meron pa rin talagang ilan na ayaw sumunod, kaya sa presinto ang bagsak. Bago mag-alas 11 ng umaga, nag-ikot na ang mobil ng pulis para sa napakahalagang paalala. Manatili na sa mga bahay dahil curfew na. Kaya pagpatak ng alas 11, pinuntahan ng mga pulis ng Station 11 sa QCPD ang lugar na ito. Huli ang isang naabutan sa labas ng bahay. Pinasok din ang looban. Ang mga residente, mabilis na nagsipasok sa kanilang mga bahay. Kanya-kanya namang sara ang mga tindahan. Pumasok na kayo. Sinuyod ang buong lugar. Ang akala kasi nila porkita iskinita, hindi na natin papasukin. Bakit sir? Bakit po kailangan nyo ng pasukin sa mga ganito, sir? Kasi ma'am, yung mga tao kasi dito ma'am, dapat maging aware sila ma'am. Kumbaga yung mga pagtitipon nila ma'am dito ma'am, hinto. Pag yung mga pag-alagala ma'am. Pinasok din ang iba pang looban sa Barangay Tatalon na wala ng katao-tao kanina. Pero sa iba pang looban, merong ilan na natsyempuhan. Gaya ng isang ito na nasa labas na nga ng kanilang bahay, wala pang suot na mask. Kaya kahit anong pilit niya, isinama pa rin siya ng mga pulis. Pati kanyang ina, wala na ring nagawa. Anong oras na? Kaya payagin ka lumabas. Meron namang iba na nangangatwiran pa sa mga pulis. Ay, kayo po yung pinoprotektahan namin dito ha. Habang nag-iikot ang mga pulis, nakadungaw lang sa kanilang mga bintana ang mga residente. Sir, kumusta po kayo dyan? Ilan po ma'am?
Parang nakakulong. Pag ganitong oras, naman. So alam niyo na po, kaya hindi na rin kayo lumalabas ng bahay. Yes po. Kumusta naman po? Okay lang po. Okay lang sa inyo yung ganito? Bakit po? Para naman sa ng tuon natin, ma'am Para matapos na to. Ilang looban pa ang pinasok ng mga pulis. Pati ang delivery boy na ito na walang suot na helmet, hindi nakaligtas. Kahit anong pakiusap sa mga pulis, isinakay pa rin siya sa mobil kasama ng iba pang nahuli. Karaniwang matao ang lugar na ito dito sa Barangay Tatalon sa Quezon City, lalong-lalo na kapag magtatanghali. Pero ngayon, kita nyo naman, wala ni isa mang tao makikita sa kalsada. Mahigpit kasing ipinapatupad ang curfew dito sa lugar. 24/7 na bawal po ang patambay-tabay sa labas. Before, napakadami pa rin, akala nila bakasyon. Dito sa Barangay Tatalon, pinapayagan lamang na lumabas ang mga residente para mamili mula alas 7 hanggang alas 11 ng umaga at alas 2 ng hapon hanggang alas 6 ng gabi. Kaya lahat ng lumabag kanina, huli. Nakatawag pansin naman sa amin ang posto na ito, laman ang mensahe ng pasasalamat sa mga pulis. Gawa raw ito ng 10 taong gulang si John Christoph Balunton. Dahil po sila yung nagbabantay sa amin dito, sa mga nagliligtas sa amin. Idiniretso sa Station 11 ang mga nahuli kanina at pinaglinis. Ang dalawang delivery boys na ito, wala nang ang kita na parusahan pa. After this pandemic na dinadanas natin ngayon, makaka-receive sila ng subpoena galing sa court para kaharapin itong nilabag nila. Sana po wag muna po ngayon kasi tao lang naman tayo, di ba? Nagkakamali. Baka naman pwede pong mabigyan ng pagkakataon yung tulad namin. Jessica, sa maghapon lang dito sa ating kinaroroonan sa Galas Police Station, 14 ang kanilang nahuli na lumabag sa ECQ. Kaya sa kabuuan, nasa 400 na ang bilang ng mga lumalabag dito sa Station 11. At sa buong QCPD, Jessica, umaabot na sa mahigit 900. Hindi pa kasama dyan, Jessica, ang bilang ng mga nahuli ngayong araw kung kailan nag-intensify sila ng kanilang ikangay operasyon kontra doon sa mga pasaway. At sa buong NCR naman, Jessica, mahigit 5,000 na yan as of yesterday ng umaga. Again, hindi pa yan kasama ang datos ngayong araw kung saan alam natin, Jessica, na hindi lamang dito sa QCPD, kundi sa iba't ibang district ay nagpatupad nga ng kanilang mas pinaigting pa doon sa paghuli nitong nagpapasaway sa mga ECQ. Samantala, kahapon ang banggit sa atin, Jessica, ni Joint Task Force COVID Shield Commander General Guillermo Eliazar na umaapaw na ang mga kulungan na kaya namumroblema raw sila kung saan ilalagay itong kanilang mga nahuhuli. Kaya muli, ang kanilang pakiusap, sumunod na lamang nang hindi sila hulihin at hindi makasuhan. Ingat at maraming salamat sa iyo, Marisol Abduraman. Bumagal daw ang pagkalat ng COVID-19 pero hindi pa rin daw ito sapat. Problema rin dahil hindi pa naabot ng Department of Health ang target nilang bilang ng testing. Nakatutok si Lay Alves. Flatten the curve. Yan ang isa sa mga gustong mangyari ng gobyerno kaya nagpatupad ng enhanced community quarantine. Ang ibig sabihin ng flatten the curve, mapabagal ang pagdami ng mga kaso para hindi malunod ang mga ospital sa buhos ng mga may sakit. Mabibigyan din ito ng oras ang gobyerno na palakasin ang COVID-19 response ng ating health system. Matapos ang mahigit 1 buwang lockdown sa Luzon, ibinalita ng Department of Health na bumagal na ang doubling time ng mga kaso. Ibig sabihin nito, kung dati-rate sa loob ng 3 araw dumodoble ang mga kaso, ngayon mas matagal na ito. Halos 5 araw na ang average. Ito ay malaking improvement, pero syempre mas gusto natin na mahigit sa 30 araw ang ating doubling time. Pero ang curve, na-flatten o napatag na ba? No, I think the metrics of case doubling time, for example, and the death rate, it's already almost plateaued. Okay, so we have several more days to see if the plateau will now reflect a beginning downtrend. Na-plateau natin, pero hindi pa talaga umabot doon sa flattening to the extent that we would have wanted it. Bagaman di pa na-flatten ang curve, ang isa pang magandang balita ng DOH, may mga probinsya pa ring walang mga kaso ng COVID-19.
Karamihan ng kaso ay patuloy pa rin na nandito sa National Capital Region. May pagkalat na nangyayari sa ibang parte ng bansa, ngunit meron pa ring mga probinsya na wala pa ring kaso o matagal ang pagtaas ng kaso. Matagal ang doubling time, ika nga. Mga 30 probinsya ito na kinakailangang patuloy na maging maingat. Pero ang isang tanong ay kung talaga bang nakahabol na ang DOH sa pagtetest ng mga may sakit at na-expose sa sakit. As of April 20, mahigit 58,000 na individual ang na-test para sa COVID-19. 8,000 tests a day ang target ng DOH simula sa katapusan ng Abril. Ngayong linggo, napilitan ding mag-scale down sa testing ang RITM dahil sa pagpositibo sa COVID-19 ng 43 tauhan nila. Kinailangan din nilang i-disinfect ang kanilang pasilidad. Sa datos ng DOH na sinuri ng GMA News Research, as of April 21, 26 na mga probinsya ang zero case pa rin ng COVID-19. 33 na probinsya naman ang nasa 10 pababa ang bilang ng mga kaso. Kung hindi pa na-flatten ang curve ng bilang ng mga kaso, isang mahalagang pagpapasya ang gagawin ng gobyerno kung tatapusin na o palalawigin pa ang enhanced community quarantine sa Luzon o imomodify ito pagkatapos ng April 30. Ang pagpapasyang ito dapat daw ay balansehin ng mga gobyerno ayon sa World Health Organization. It should be based on the data and the public health principles. Number two, this lifting cannot go all at once, but should be a gradual and then the phased manner. Number three, we need to address this issue as a risk management. Lay Alves, Nakatutok, 24 Oras. Ngayong araw, umabot na sa 1,062 ang health workers dito sa Pilipinas na tinamaan ng COVID-19. Nababahala ang World Health Organization dahil 4 na beses daw na mas marami ang mga Pinoy frontliner na namamatay sa COVID-19 kumpara sa ibang bansa. Ang dahilan, kakulangan pa rin sa PPE. Nakatutok si Tina Panganiban Perez. Sa pinakahuling ulat ng DOH, hindi bababa sa 442 na mga doktor at 386 na mga nurse ang nahawa na sa COVID-19. 22 sa kanila namatay. Ang mga health worker na nagpositibo ay mahigit 12% ng kabuuang kaso ng COVID-19 sa bansa ayon sa DOH. Mas mataas sa 4% ang China kung saan nagmula ang sakit. Pero sa datos ng WHO, nasa 13% ito, bagay na nakakabahala raw. The worrisome trend now we are seeing in Philippines where the percentage of about 13% is, as I mentioned, is worrisome. In our region, overall, it's around 2 to 3%, where countries South Korea, Australia, and Japan have low percentage. I need to validate this report, one. Number two, it is for this reason that we have come together today, and many more of these, precisely to get our message across that we need to ramp up our PPEs with the singular objective of providing protection, adequate protection to our health workers. Ayon sa Department of Health, ang kakulangan ng mga PPE o personal protective equipment gaya nito ang isa sa mga dahilan kung bakit maraming medical frontliners ang nagkakasakit ng COVID-19. Ayon kay Duque, 122,000 hanggang 130,000 na PPE ang kailangan kada araw sa mga pampubliko at pribadong ospital. Dahil kailangan may nakaimbak na PPE na sapat para sa 70 araw, ang ibig sabihin, 11 million na PPE ang kailangan ng bansa. At hindi pwedeng kahit anong PPE lang ang gamitin. Dapat medical grade. When we started going out to the wards, we got all kinds of PPEs from well-meaning dressmakers, neighborhood sewers, and we saw that this could have put our frontliners in a false sense of security because not all of them are medical grade. Dahil may global shortage ng mga PPE dahil sa dami ng mga bansang apektado ng COVID-19, kinalampag ng DTI ang Confederation of Wearables Exporters of the Philippines o CONWEP para mag-supply ng medical grade na PPE.
Tinurn over na nila kanina sa DOH ang 10,000 sa pinangakong 300,000 na medical grade coveralls. Ayaw sabihin ng CONWEP kung magkano ang gastos nila sa kada coverall. Pero wala raw silang kita rito. May 15,000 na piraso rin ng N95 masks na dinonate ng isang pribadong kumpanya. This collaboration by the government and the private sector aims to develop our country's capacity to produce medical-grade PPEs. This will also meet our demand for these vital medical supplies throughout the pandemic and beyond. This has given us more resolve to fight and more resolve to serve our patients. Sa ngayon, may stock na 120,000 coveralls at 200,000 na PPE ang DOH. May in-order na rin itong dagdag na 900,000 na PPE, habang ang DTI umorder na rin ng dagdag pang 74,000. May hiwalay ring stock ang Office of Civil Defense. Sapat daw sa 3 linggo ang standby reserves ng pamahalaan. Dahil dito, umaasa ang DOH na bababa na ang bilang ng mga bayaning health worker na nahahawa sa COVID-19 at wala na magbubuwis pa ng buhay. Tina Panganiban Perez, nakatutok, 24 Oras. Pinakakaunti ngayon ang mga naitalang bagong kaso ng COVID-19 sa loob ng 2 linggo. Sa huling datos ng Department of Health, 111 ang naidagdag sa mga nagpositibo sa sakit. 6,710 ang kabuuang bilang nila. 39 naman ang gumaling sa sakit ngayon, kaya 693 na po ang lahat ng mga nakarecover. 9 naman ang bagong namatay, kaya 446 na ang total deaths. Wala pong anunsyo kung may epekto ang limitadong testing operations ng RITM sa bagong datos ng DOH. Hindi pa rin makalarga ang mass testing sa Marikina. Nagkaproblema na naman kasi sa proficiency test ng kanilang laboratorio. Nakatutok si Maki Pulido. Hindi maubos ang mga hamon para mapatakbo na ang Marikina Testing Center. Huling yugto na sana ang proficiency test kahapon para makuha ang DOH accreditation. Dito isasalang ng mga medical technologists ang tinatawag na proficiency test panels o unknowns kung tawagin sa PCR machine ng Marikina. Hindi raw mga swab samples sa mga ito mula sa mga pasyente. Kailangan daw tumugma ang lahat ng resulta ng Marikina PCR machine mula sa mga unknowns na galing sa RITM para makapasa sa competency test at mabigyan ng accreditation ang Marikina. Pre-tested na raw ang mga unknowns na ito sa RITM bago pinadala sa Marikina. Ang mga unang test ng Marikina PCR lumabas daw contaminated, sabi ni Mayor Chodoro. Yung nakuha naming specimen, contaminated. Pwedeng ganon. Or pwedeng may contaminants dun sa environment. 2 beses isinalang ang samples kahapon, inuulit ito ngayon. Pero dahil nadidetect ang kontaminasyon, wala raw problema ang PCR machine. Ayaw sumuko ng Marikina LGU dahil kailangan daw ang laboratorio sa panahon ng COVID pandemic. Ibig sabihin, accurate siya eh. Dahil yung contamination, na-detect niya eh. Hindi siya naglabas ng negative o positive result eh. Kundi ang graph analysis niya, pinakita doon, na-detect na merong contamination. Pero habang inaayos ito, pinag-aaralang magamit ang molecular laboratory ng Manila Health Tech, ang laboratoryong gumawa ng test kits ng UP National Institutes of Health. Pagkatapos ng testing, ang mga pasyente kailangan may mapuntahan. Dahil may mga insidente raw na may mga pinapauwing pasyente dahil sa kakulangan ng espasyo, nagpapatayo na rin ang quarantine facility ang LGU sa likod ng Amang Rodriguez Hospital. Pero kalam ng sikmura ang problema ng marami sa ating mga kababayan. Naka-4 na beses na ang distribusyon ng ayudang bigas, noodles, biskwit at delata sa Marikina. May ipinamimigay kasi kada linggo. Pero sabi ng ilan naming nakausap, kailangan pa rin nila ng panggastos para sa maraming ibang pangangailangan. Kaya kinakabahan si Judith na ma-extend pa ang lockdown at di pa siya makabalik sa trabaho. Sana wag na lang ma-extend dahil kailangan na talaga magtrabaho para masuportahan namin yung father namin. Tsaka may mga bata din kaming kasama dito eh. Naggagatas din. Si Wilma, 500 pesos na lang ang pera hanggat matapos ang lockdown. Naiintindihan naman daw niyang delikado pa rin makihalubilo dahil sa COVID-19. Kailangan lang makalabas na ng bahay
para kumita. Ang problema po namin yung panggastos po, pang-araw-araw. Maki Pulido, nakatutok, 24 oras. Good news na sana ang pagdami ng mga testing sites sa Quezon City. Ang kaso, apektado ito ng pagbagal ng pagproseso ng resulta dahil nga sa mga nagkasakit na tauhan ng RITM. Nakatutok live si Salima Refran. Salima. Vicky, nadagdagan pa ng testing site ang community-based testing ng Quezon City. Samantala, isang app naman ang nakatakda nilang ilunsad para sa health monitoring ng lungsod. 7 na ang testing sites sa Quezon City para sa community-based testing ng lungsod. Pinakabago ang sa District 3 sa basketball court ng Barangay Matandang Balara. Ito ang pangalawang may pinakamataas na bilang ng confirmed cases na ngayon nasa 34. Mahalaga po yun ma'am kasi yung ating mga PUI and PUNs na nasa mga bahay, matetest na sila at matitiyak na natin na hindi na dadami pa po yung mga mahahawa ng COVID-19. Nadedelay ngayon ang resulta ng testing dahil nagpositibo sa COVID-19 ang 43 kawani ng RITM. Pero nagpadala na rin ng samples ang lungsod sa Lung Center of the Philippines at sa St. Luke's Medical Center, Quezon City. Sa Biyernes, nakatakda namang simula ng testing kasama ang Philippine Red Cross kung saan mabilis na makukuha ang resulta dahil may sarili silang laboratorio. Gusto natin na mas maraming tao magpa-test, yung may nararamdaman, yung may direct contact, yung mga considered na suspect cases, para sa ganon makita natin kung anong kalagayan nila sa kanilang mga barangay. Kasama sa mga isinasa ilalim sa testing ang mga frontliner. Kabilang dito ang contact tracing teams ng Quezon City Epidemiology and Surveillance Unit. Kahit diretsang humaharap sa mga confirmed COVID cases at kanilang contacts sa nakalipas na 6 na linggo, ang buong team negatibo sa COVID-19. Hot zone ang mga bahay kasi nandun yung COVID case at dun yung mga may symptoms, no? And then we're following a strict protocol. Kaya up to now, thank God, lahat kami ay still negative. Bukod sa mga taga-QCPD, tutulong na rin sa contact tracing ang mga nurse mula sa Bureau of Fire Protection. Para mas maging armado ang lungsod sa laban kontra COVID-19, ilulunsad ang isang super app, ang QC-IMA o Quezon City Emergency Management App. Ang kanilang pangunahing sandata, impormasyon mula mismo sa mga residente. Sa ilalim ng medical emergency, maaaring i-record ng isang residente ang kanyang pangalan, lokasyon at contact number. I-check lamang ang mga nararamdamang sintomas, pati na kung may travel history sa ibang bansa o kung may exposure sa isang confirmed case. Ang impormasyon, ire-review ng isang health professional at makaklasify ang residente bilang suspect, probable o confirmed case o normal citizen. Ipa-plot rin ito sa mapa ng lungsod para makita ang concentration ng kaso. Kapag malala na yung symptoms based on the submitted self-assessment or interviewed ng mga health workers natin, mabibigyan natin ng immediate response. Ilalagay din dito ang impormasyon tungkol sa pamamahagi ng ayuda per barangay at mga lokasyon ng barangay lockdowns at extreme enhanced community quarantine areas. Iko-connecta rin dito ang impormasyon mula sa QCPD at BFP para makaresponde rin sa mga insidente ng krimen o sunog, pati na ibang sakuna para tugunan ng QCDRRMO. We try to take advantage of all technology that is available, no? Like this application. It is readily available at the DRRM Command Center. They developed it and upgraded it to make it a COVID application talaga dedicated sa ganon. Vicky, sa ngayon, mga health workers at incident command members muna ang gumagamit ng app. Pero umaasa silang sa susunod na linggo ay maida-download na ito ng mga residente. Samantala, COVID update dito sa Quezon City, 1,067 ang DOH confirmed cases. Mas marami naman ang gumaling sa 103 habang 98 ang nasasawi. Yan ang latest mula nga dito sa Quezon City. Vicky. Maraming salamat sa iyo, Salima Refran. May ilang oras na lang bago ang mas mahigpit na lockdown sa Sampaloc, Maynila kung nasaan ang mga barangay na may pinakamaraming COVID-19 cases sa lungsod. Ang latest doon tinutukan live ni Chino Gaston. Chino? Atom, isang araw bago ang pagpapatupad ng hard lockdown dito sa Sampaloc, Manila,
Naghahanda na ang mga residente at maging ang mga health workers para sa inaasahang 2 araw na pagsasara ng kanilang distrito. Abala sa pamimili ang mga tao sa may trabaho market sa Sampaloc, Maynila, 1 araw bago ipatupad ang hard lockdown sa halos 200 barangay sa distrito. Pero kahit maraming tao, umaangal ang ilang tindera. Matumal daw kasi ang benta kahit pa nagbabala ang mga barangay officials na kailangan na mag-ipon ng pagkain at supply para sa 2 araw na lockdown. Wala tayong magagawa. Lugi talaga. Kailangan ng puhunan na malaki. Wala ng pera. Pamimili. Matumal po. Paisa-isa po ang lapit ngayon eh. Abala rin ang mga taga-Manila Health District at Ospital ng Sampaloc sa itatayong testing center na susuri sa mga suspected COVID-19 patients mula sa 10 barangay na may pinakamataas na bilang ng COVID-19 infections. Dito sa Jeronimo Elementary School, sa tabi ng Ospital ng Sampaloc, ilalagay ang testing center. Ang ilan po sa kanila na magiging positive doon sa test, specifically IgM positive, meaning baka may active infection, ay mapupunta po sa holding area na nandoon din sa loob ng paaralan. Ang mga magpopositibo sa rapid antibody test, dadalhin sa Delpan Quarantine Facility at dun isa sa ilalim sa counseling at swabbing para sa polymerase chain reaction o PCR test. Kung positive naman, kagaya na sinabi ni Doktora, positive sila doon sa IgM. So, ibig sabihin, meron silang recent infection. So, kinakailangan talaga ng madala sila sa Delpan. Target ng Manila Health Department na makapag-test ng mahigit 1,000 suspected COVID-19 patients. Ipinakita rin kanina ng mga taga-ospital ng Sampaloc kung paano isinasagawa ang rapid testing. Matapos kunin ang pangalan at contact information, kukuhanan ng dugo ang pasyente at patutuluin sa butas ng test kit. Makikitang may mga nakasulat sa test kit na C, IgG at IgM, mga tanda kung meron ng nilikhang antibodies ang katawan dahil sa COVID-19 infection. Pagkatapos ng 10 minuto, makikita na ang resulta. If I get an M, 2 line po, isang control, isang letter M, ibig sabihin from now until the past 7 to 10 days, recently nagkaroon. Isa-swab ko po siya, throat swab. Kasi baka, as long as the virus is there, it can go to someone else. Bukod sa mga suspected COVID-19 patients, isa sa ilalim din sa testing ang mga tauhan ng mga barangay na mahigit 1 buwan nang nagbabantay sa mga lansangan at komunidad mula nang ideklara ang enhanced community quarantine sa buong Luzon. Sa huling tala ng Manila Health Department, 106 na ang bilang ng COVID-19 positive patients sa Sampaloc habang 135 naman ang bilang ng suspected COVID-19 patients. 13 sa mahigit 50 namatay sa COVID-19 sa Manila ay mula sa Sampaloc District. Atom, sa Biyernes sisimulan na ang screening o testing para sa COVID-19 dito sa Jeronimo Elementary School na malapit lamang dito sa ospital ng Sampaloc kung saan tayo nakatayo ngayon. Target ng Manila LGU na makapagsuri ng 500 suspected COVID-19 cases o patients kada araw. Samantala, 1 araw bago mapatupad nga yung lockdown ay tuloy-tuloy ang paghahatid ng ayuda dito sa mga residente ng Sampaloc. Yung pila po na nakikita nyo sa aking likuran, pila po yan para sa distribution ng Social Amelioration Program ng DSWD. Atom. Maraming salamat, Chino Gaston. May mga nasitanang residente ng Bonifacio Global City sa Taguig na lumalabag sa Enhanced Community Quarantine o ECQ. Ang ilan na huling nagja-jogging at nagsa-sunbathing pa. Nakatutok si May Bermudez. Sa sementadong espasyo sa McKinley Parkway at Rizal Drive sa Bonifacio Global City sa Taguig, nakuhanan ng news scooper ang 2 foreigner na tila nagsa-sunbathing. May isa pang banyagang namamasyal kasama ang alagang aso.
Gaya rin ng iba pang residente sa BGC, yung nagjo-jogging kahit may enhanced community quarantine. Nitong April 13, sinita ng mga pulis ang isang foreigner kasama ang 2 anak na naglalakad-lakad sa lugar. Ito'y sa kabila ng utos ni Taguig Mayor Lino Cayetano na bawal munang magsagawa ng anumang outdoor fitness at leisure activities sa Taguig para iwas COVID-19. Muling paalala ng alkalde, let me be clear. All citizens are required to follow the law. The rules of the enhanced community quarantine states that we stay in our home, that we limit essential travel to buying essentials and for emergencies. Mensahe niya sa mga taga-Taguig, lokal man o dayuhan. But I also ask that citizens who commit a crime or who do not follow the ECQ will also be held accountable. So again, we are doing this together. We need each other. Kailangan natin ng bayanihan. Kailangan natin ng tulungan. To my foreigner friends, bayanihan means helping each other. We need to help each other. We need to unite. We need to do this together. Kahapon, nag-ikot sa BGC ang Taguig Police. Wala silang nakitang nagjo-jogging. Pinaiimbestigahan na rin ang insidente sa Pacific Towers Plaza kung saan may mga pulis na pumasok sa swimming pool area at sinita ang mga residente. Hiningan na raw nila ng panig ang mga opisyal ng pulis na sangkot dito, maging ang security ng building at residenteng nagrereklamo. We will not tolerate abuse of any law enforcers, but we also require all citizens, Filipinos, foreigners residing in the city of Taguig, to follow the rules of the enhanced community quarantine. We are in a state of public health crisis. The PNP is here to enforce a quarantine for our safety. Nag-report din yung mga tenant doon. Kasi alam mo tayo na andun tayo, sumusunod ka, may nakikita ka bang iba? Hindi. Kaya nire-report na sa LGU para mapapuntahan. Dapat dito, wala tayong double standard. Pag mahirap na nag-violate, huli agad, kaso agad. Pag mayaman, ang daming protocol na dapat gawin. Isa lang ang dapat natin gawin ECQ ito, sumunod lahat. May Bermudez, nakatutok, 24 oras. Nagpaliwanag na po ang abogado ng doktor na inaresto ng NBI dahil sa pagbebenta umano ng overpriced thermal scanner. Ibinasura na po ang isang reklamo laban sa kanya pero na-inquest pa rin siya sa isang hiwalay na kaso. Nakatutok si John Consulta. March 24 nang matakip sa bypass operation si Dr. Cedric John De Castro sa kanyang bahay sa New Manila, Quezon City. Yan ay matapos siya magbenta ng umano'y overpriced na thermal scanners na ayon sa NBI ay donation sa NGO ng doktor. 150 thermal scanners ang nakumpiska na may halagang 1.4 million pesos. Ibinasura ng Quezon City Prosecutor's Office ang reklamong paglabag sa Price Act laban sa doktor. Pero na-inquest siya sa kasong paglabag sa Consumer Act at pinagpiyansa ng 6,000 pesos. Gate ng kampo ni Dr. De Castro, mali ang NBI sa pagkasabing galing sa donation ang ibinebenta niyang scanner. Their donation was made personally to him by just a few friends, not more than 5, as a donation. And even Dr. Cedric also has already disbursed his own funds for this relief operation. He's selling it to convert this thermal scanners to a more urgent and basic goods for the nation, such as yung mga delata, such as face mask. Bagamat walang official receipt ang doktor sa nabiling mga thermal scanners na kinalaunay ibinenta niya, mahal niya raw itong ibinebenta dahil sa mas mataas na presyo niya raw ito nabili. On the chat conversation, clearly, Dr. Cedric De Castro said that he was able to procure this at 9,800 pesos each. But now, he is even willing to sell it at a lower price of 9,300 for the purpose of converting it. Dr. Cedric is not really engaged in this type of trading. Again, this is an isolated transaction brought about by the circumstances. Pero nanindigan ng NBI. Napakalungkot, isa po rin siyang doktor na sana po dinibort niya yung knowledge niya at time sa pagsugpo dito, maging frontliner siya. But instead, ang ginawa niya po rito ay kumita, pinagkakitaan niya pa po itong emergency para sa personal niyang benepisyo o interest.
Dagdag pa ng NBI, gumugulong na ang kanilang motion for consideration sa Quezon City Prosecutor's Office para maibalik ang kasong profiteering. Dahil base sa inilabas na Department Memorandum ng DOH noong March 23, kasama ang thermal scanner sa listahan ng selected medical devices na pinababantayang hindi maibenta ng overpriced dahil sa national emergency. Price freeze of essential emergency medicines and medical devices. Kasama po yan sa Annex 1, which is number 26, thermal scanners. Issued po yan noong March 23. So, nag-conduct po kami ng operation March 24. So, well within, nung time na nag-conduct kami ng operation, pasok na po, effective na po yung Department Memorandum Order 0131 ng Department of Health. John Consulta, nakatutok, 24 oras. Tulad sa South Korea, meron na ring drive-thru COVID testing sa Taguig. May hatid sundo rin sa ilang barangay para sa mga magpapatest. Nakatutok live si Ian Cruz. Ian? Atom, sa layon nga na mapabilis yung testing para sa mga suspected case dito sa Taguig City ay inilunsad na nga kanina yung drive-thru testing pati na rin yung barangay-based testing. Ipapakita ang ipinadalang numero sa pamamagitan ng email at kapag verified na ang pagkakakilanlan, diretso na sa swab test ang isang taong sakay ng kanyang sasakyan sa pamamagitan ng drive-thru testing. Ito ay pinakitang demo ng drive-thru test ng Taguig na sinaksihan pa ni Health Secretary Francisco Duque III at House Speaker Alan Peter Cayetano. Ayon sa alkalde ng lungsod, may ilulunsad silang website sa mga susunod na araw. Nasa website ang form na kailangan sagutan ng isang nais magpa-test. Gaya kung nagkaroon ng close contact sa isang nagka-COVID at mga sintomas ng COVID. Mapupunta ang assessment form sa epidemiology section ng lungsod na siyang magsasabi kung pasok sa drive-thru test. Bukod sa lecture hall, magkaka-drive-thru testing din sa Bonifacio Global City. Marami sa ating mga kababayan walang access naman sa health center natin. Yun ho, pero may kakayahan naman na mag-internet, magmaneho. Sa kanila ho, bukas yung drive-thru. Magiging game changer yan. Dahil ibig sabihin, pagka mas marami tayong na-test, mas maluluwanagan yung atin litrato ng COVID situation in the country. Kanina, umarangkada na rin ang barangay testing sa lungsod. Kaya sa barangay Santa Ana, kung saan ilan sa mga suspect case ng COVID ang sumailalim sa swab test. Ang mga swab test ipapasa ng City Epidemiology and Disease Surveillance Unit sa mga partner laboratory gaya ng RITM, St. Luke's Global City at Philippine Red Cross. Sinasanay ng Taguig ang mga tauhan sa 31 health centers at 3 super health centers ng lungsod. Sa ngayon, sa mga bahay pa ginagawa ang test gaya sa barangay Santa Ana. Pero inaasahan ng Taguig na dadami ang mag-a-avail ng barangay testing. Susunduin daw ang magpapatest at dadalhin sa barangay health centers. Yung barangay ho natin, ginagawa nating mas madali, hatid sundo. Hatid sundo po. So ang mangyayari, may umiikot na BHW, i-assess yung inyong sitwasyon sa bawat bahay, pifilapan yung form, dadalhin sa doktor. Then tatawagan kayo, bibigyan kayo ng schedule kung kailangan nyo magpa-test. Target ng Taguig na ma-test ang 1 hanggang 1.5% ng 1 milyong populasyon nila. Yung best practice ho sa testing na nakita natin is around 6 to 1% of the population. So in Taguig, we're ready to test up to 1 to 1.5%. We're ready to test anywhere from 10 to 15,000 Taguigeños. Naglaan na rin ng syudad ng pasilidad para sa magiging probable o suspect case. Nasa 40-bed capacity ang nakahanda sa Lakeshore Hall. The bigger part of the strategy is gumaling yung may sakit. So kapag ka meron pong inalok na o tinanong na please lumipat na kayo sa isang facility katulad nito, eto sa mild symptoms, and then may nag-test ng positive dito at nilipat naman sa DOH or national facilities, I want to emphasize, it is to take care of them. Para gumaling sila. Atom, sa huling tala ay nasa 197 na ang confirmed na COVID cases dito sa Taguig. 15 naman ang nasawi habang 24 yung naka-recover. Pero nasa 1,100 pa rin yung mga suspected case. Kaya naman napakahalaga raw talaga na mapabilis na yung kanilang testing. Balik sa iyo, Atom.
Maraming salamat, Ian Cruz. Kalbaryo ang huling buwang pagbubuntis ng isang tiga Quezon City na inabutan ng lockdown sa Bulacan. Dahil tinatanggihan ang mga ospital doon, kinailangan pa siyang i-rescue. Kung paano sa pagtutok ni Rafi Tima. Anumang araw ngayong buwan, manganganak na si Rowena Makaraig sa kanyang ikatlong anak. Ang problema, si Rowena na tiga Quezon City, naipit sa San Jose del Monte, Bulacan nang ipatupad ang Luzon-wide lockdown noong March 17. Sinubukan po namin lumabas pero hindi na po kami nakalabas. Mahigit isang buwan daw silang naghanap ng paraan para makabalik sa Quezon City, lalo pat tinatanggihan siya ng mga ospital sa Bulacan. Ayaw tanggapin na po ako dyan kasi wala po akong record. Sa pamamagitan ng isang kontak sa militar, nahinga ng tulong ng pamilya Makaraig ang Joint Task Force NCR, nakatuwang ngayon ng PNP sa pagpapatupad ng Enhanced Community Quarantine. Hindi man pangunahing trabaho ng JTF NCR, minarapat na rin nilang tulungan ang mag-anak dahil sa maselang lagay ni Rowena. Kahapon, sinundo nilang pamilya Makaraig sa San Jose del Monte, Bulacan at kinatid sa kanilang bahay sa Quezon City. Nakauwi ka? Yes. Ang mga anak ni Rowena halatang sabik sa mga kaanak na hindi nila nakita ng mahigit isang buwan. Kuya, may gamit doon maraming salamat po at natulungan niyo po kami na makauwi po dito kasi yun po, wala po talaga akong ibang malapitan na. Si Rowena ay isa lamang sa libu-libong mga stranded sa iba't ibang bahagi ng bansa matapos ipatupad ang Luzon-wide Enhanced Community Quarantine. May ibang naipit sa bahay ng mga kaanak. Ang iba sa lansangan na natili o kaya nakisilong sa mga nagmagandang loob. Naghihintay ng pagkakataon na makauwi sa kanilang pamilya. Rafi Tima, nakatutok, 24 oras. Chika Minute from home pa rin po tayo mga kapuso. Fresh and hand-picked mula sa kanyang garden ang main ingredient sa nakakatakam na pasta ni Ormoc City Mayor Richard Gomez. Ibinidayan sa video na ang videographer ang kanyang unika iha na si Juliana. Yan ang chika ni Lars Santiago. Kitang-kita ang ganda ng buhay probinsya sa ipinakitang video ni Ormoc City Mayor Richard Gomez kung saan inanin niya ang mga bunga ng tanim niyang kamatis sa kanyang tomato garden. Sa bakuran, may mga alagang gansa, pabo at manok. We're going to harvest ripe tomatoes. Ripe tomatoes. Mula sa garden, itinuloy na ni Richard sa kusina ang mga kapipitas lang na kamatis para maging sangkap ng kanyang linguine pasta. Ang kanyang videographer, ang unika iha nila ni Congresswoman Lucy na si Juliana. Kumusta naman kayang subject ang kanyang daddy Richard para kay Juliana? Am I difficult to shoot? No, it's easy because I do as I'm told. So that yields good results for him and his videos. Bilang mayor, hinihikayat ni Richard ang mga taga-Ormoc na magkaroon din ng vegetable garden lalo na ngayong may enhanced community quarantine. Lars Santiago, updated sa Showbiz Happening. Dahil po sa COVID-19 pandemic, may mga eskwelahan tulad po ng Ateneo de Manila University na pass or fail na lang ang grado sa mga estudyante. Sundan kaya ito ng ibang universidad at kolehiyo o tuloy pa rin ang semestre nila kahit may lockdown? Nakatutok si Victoria Tula. Tuloy ang second semester sa mga universidad at kolehiyo sa kabila ng COVID-19 pandemic. Pero ayon sa Commission on Higher Education, hindi ire-require ang mga estudyante na pumasok sa nalalabing araw ng school year. Mayroon pang mga regions, provinces, cities, and municipalities na ini-impose pa rin ang enhanced community quarantine. Ay talaga namang mahirap na magkaroon ng implementation ng face-to-face classes. Pwede rin daw mag-adjust ng school calendar. May mga paaralang sumusunod sa June hanggang March calendar at mayroon din gumagamit ng new calendar na August hanggang May. Nasa higher education institutions na ang pagbuo ng polisiya kung paano gagawin ang klase. Ang ine-emphasize namin sa higher education ay ang paggamit ng flexible learning options. Posible ang other use of technology, media,
gaya nga ng halimbawa social media o kaya naman telecommunications also. Sa University of the Philippines, sa halip ng May 23, ginawang April 30 ang pagtatapos ng semester. Sa pasya ng UP Board of Regents noong nakaraang linggo, sinabing maaring tapusin ng mga estudyante ang course requirements hanggang May 31, 2021 sa ilalim ng Deferred Grade Scheme. Ang mga hindi makakatapos ng requirements, ituturing ng dropped at kailangang kuhanin muli ang kurso sa susunod na semester. Hindi pa sinasabi kung kailan yan ipatutupad. Dismayado sa desisyon ang third-year business administration student na si Rachel Villamor. Dapat daw gawin sa ngayon, mass promotion o ipasa lahat ng mga estudyante. Based on the survey that we have done, madaming students yung either inuuna mo nang isipin kung ano yung kakainin nila for the day, no, how will they get by, and syempre yung kawalan ng access sa Wi-Fi, sa mga gadgets that would allow them to participate in online or online discussion. Ganyan din ang pananaw ni UP College of Mass Communication Professor Danilo Araw. Kaya hindi raw niya susundin ang desisyon ng Board of Regents at magbibigay pa rin ng gradong P o pass. Kami sa faculty ay hinahabol namin ang desisyong ito. May legal na batayan naman ang mga faculty na magbigay ng C grade kasi sa UP Charter meron kaming tinatawag na academic freedom. So meron kaming karapatan na magsabi na ito ang grado na nararapat. Sa University of Santo Tomas, ipinatutupad pa rin ang online classes hanggang sa katapusan ng ikalawang semester. Online din ang grading. Sa pamantasan ng lungsod ng Maynila naman, we explored that going online, but when we consulted with the faculty and the students, we found out that more than 50% of our students, and maybe to lesser extent naman ang faculty, were having connectivity problems. Kaya ipapasa na ang lahat ng estudyanteng naka-enroll sa second semester o trimester. It was impractical to expect the students to be thinking about their academic requirements during the period when everybody was having a problem with COVID. We leave it up to the higher education institutions. Bakit? Gaya nga ng sinabi ko, there are higher educations, 50% of higher education institutions they have already the academic requirements for them to determine the grades of their students. Maari naman daw dumulog sa CHED ang mga estudyante kung may reklamo. Victoria Tulad, nakatutok, 24 Oras. Kulong o kaso na ang haharapin ng mga lumalabag sa enhanced community quarantine. Hindi na kasi umuubra sa ilan ng mga parusa na community service. Nakatutok si James Agustin. Pinagwalis at pinagpulot ng kalat ang magkakapitbahay na ito matapos maabot ang nagsusugal sa Barangay Mariana, Quezon City kagabi. Malinaw naman daw sa kanila na dapat ipatupad ang physical distancing ngayong may enhanced community quarantine. Naglalaro po kami ng baraha. Di ba po bawal? Opo. Paano po yan ngayon? Di na po kami maglalaro. Kasi wala kang paglibangan. Kasi pag doon sa bahay, higa lang kami na higa eh. May sakit akong high blood. Lalo ako gusto ko yung maglibang-libang ba. Ilan lang sila sa mga residenteng pakalat-kalat sa kalsada. Kaya hinuli at dinala sa Galas Police Station. Karamihan ay walang quarantine pass at wala rin namang gagawin sa labas. Sa kabilayan ng paulit-ulit na paalala ng mga taga-barangay at pulisya. Pinauwi rin ng mga nahuli matapos ang community service. Pero babala ng pulisya. Yung iba nga binabaliwala. So magugulat na lang sila. Mayroong darating sa kanila na subpoena. At mayroon na nga po silang kaso na kinakaharap. Diretsong kakasuhan ng Galas Police sa mga lumabag. Di na sila makukulong dahil punuan na ang kanilang detention facility. Pang-apat na pong detainee lang ito. Pero mahigit 50 na ang nakakulong. Ang mga lumabag naman sa ECQ sa Barangay Bagong Bayan, ikukulong na ng Eastwood Police. Isa sa mga nahuli na discovereng sa iba nakapangalan ng quarantine pass. Yung una ko po sir nawala. Nawala po ng isang kasama. Kaya kumuha po siya, kinita ng pangalan niya. Ang security guard na ito wala namang suot na face mask. Nakalimutan lang po sir. Pero galing pa ako sa jote sir. Pero suot ko yung face mask ko doon sa jote ko. Wala na pong warning, hulihan na po ngayon sir. Para bumaba na po yung insidente po ng COVID-19 natin sir. Sasampahan ng mga nahuli ng kasong paglabag sa Article 151 ng Revised Penal Code at Mandatory Reporting of Notifiable Diseases and Health Events of Public Health Concern Act. James Agustin, nakatutok, 24 Oras.
Nagkasa ng mass hiring ng mga medical worker ang Mandaluyong City Hall matapos magpositibo sa COVID-19 ng halos kalahati ng mga frontliner ng isang ospital doon. Pabor kaya ang lungsod kung ma-extend ang enhanced community quarantine. Nakatutok live si Emil Sumangil. Emil? Atom, pabor ang mga city government ng Mandaluyong at San Juan na i-extend pa ang enhanced community quarantine para makontrol pa rin ang sitwasyon. Sinimula na rin ngayong araw ang mass testing sa mga lungsod sa pakikipagtulungan ng Philippine Red Cross. Nag-deploy na ng mga sundalo sa Barangay Addition Hill sa Mandaluyong para pangunahan ang pagpapatupad ng enhanced community quarantine. Sila na ang makikitang rumoronda at nakatao sa mga checkpoint papasok at palabas ng residential area. Malakit highly populated ang Barangay Addition Hills at ang problema pa raw ay may katigasan din ng ulo ang mga tao rito. Pasensya na kayo po, talagang nag-iigpit tayo. Yung pag-iigpit ko po, hindi para sa akin, kung hindi para po sa ating pamilya, sa ating sarili, dahil napakahirap na nangyayari ngayon. Hindi natin nakikita ang ating kalaban. 311 ang COVID-19 positive cases sa Mandaluyong, 27 na ang namatay. 36 na ang gumaling pero may suspected cases pa rin mahigit 600 na. Baldado pa ang operasyon ng Mandaluyong Medical Center dahil nasa 60 mga doktor at nurse nito ang nagpositibo sa COVID-19. Kaya't mass hiring ang Mandaluyong City Government ng mga medical worker. Pabor din ang lokal na pamahalaan na i-extend ang ECQ. Hanggat hindi pa maabot din sa pagpapla ng ating curve, palagi ko ako rin okay lang mag-extend. Kanina, sinimula na rin ang mass testing sa Mandaluyong na target sumuri ng 200 pasyente kada araw. Libre ito at sagot ng lokal na pamahalaan ang mga gastusin sa pakikipagtulungan ng Philippine Red Cross. Ang plano po namin tomorrow, para mas mabilis po, magdadagdag po kami ng ambulance, taga-sundo po ng pasyente, and then siguro magdadagdag po kami ng swabbing booth. Kasi po this morning po, 3 swabbing booth lang po yung nagawa namin. Kulang sa ventilation kaya't magdaragdag pa ng mga electric fans sa mass testing center na ito. Di kalayuan sa eskwelahang nagsisilbi ngayong COVID-19 isolation area ng lungsod. We provide one room for every patient. Hindi sila nagka-crowd unless talagang magkakamag-anak sila. Yung mga lumabas ang results na nag-positive na i-transfer na po namin sa sa QI, sa Rizal Medical Center and one in Lourdes Hospital. Pabor din ang lokal na pamahalaan ng San Juan na palawigin pa ang ECQ. Hindi pa naman daw nangangailangan ng puwersa ng militar ang syudad. Base po dun sa datos na natatanggap ko araw-araw, yung trend po ng daily positive patients na nadadagdag ay bumababa. Ibig sabihin na gumagana po ang enhanced community quarantine. 3 ang mass testing center dito sa San Juan na nagsimula na rin sumuri ng mga pasyente ngayong araw. 191 na ang COVID-19 positive dito. 33 na ang namatay habang nasa 37 na ang gumaling. Mamimigay na rin ang tulong pinansyal mula sa DSWD ang San Juan City Hall pero nanawagan silang huwag itong apurahin dahil sinusuri ng maigi ang listahan ng mga mabibigyan. May sapat na pondo rin daw ang San Juan at Mandaluyong City LGU para bumili ng mga testing kit sakaling ito'y kulangin pa. Atom. Maraming salamat, Emil Sumangil. Mula sa mga hindi makontrol na sabong hanggang sa siksikang mga palengke at hindi pagbibigay ng ayuda, nasa 2,000 barangay officials na po ang inirereklamo sa DILG. Ang aksyon ng kagawaran, tinutukan ni Darlene Cal. Ganyan ang sitwasyon sa palengke ng Barangay Payatas, Quezon City noong March 19. Parang walang umiiral na quarantine sa dami ng mga tao. Heto naman ang sa Barangay Batasan noong March 31. Ayon sa DILG, malinaw na halimbawa yan ng kapabayaan ng local officials. Kaya pinagpapaliwanag ngayon ng barangay chairman sa mga lugar na yan. Binigyan sila ng show cause order galing sa Office of the Undersecretary for Barangay Affairs. Paulit-ulit yung complaint na nare-receive namin. Kasi dito sa DILG, meron kami dito na DILG Emergency Operation Center. Diyan ibinabagsak lahat ng reklamo sa buong Pilipinas. 37 days na kaming umiikot.
37 days na namin bine-verify, binabalidate, tapos minomonitor itong mga reklamo na to. Sa ilalim ng Bayanihan to Heal as One Act, maaaring kasuhan ang mga local official na susuway o hindi magpapatupad ng enhanced community quarantine. Bukod sa parusang multa at pagkakakulong, mahaharap sila sa perpetual disqualification o hindi na kailanman makakatakbo sa anumang elective position. Pinuntahan ng mga taga-DILG Office of the Undersecretary for Barangay Affairs ang mga barangay na inirereklamo ng kanilang mga residente. Kasi po, nakailang punta kami. Nung gabi, pumunta kami rito, inabot din kami ng gabi. Nakita po namin kasi hindi nasusunod yung social and physical distancing. Hindi totoo na hindi tayo nagpapatupad yan. Halos kung nakita mo naman ang aming area of responsibilities. Babalik-balik po eh. Pag sinaway mo today, mamaya nandiyan na naman. Kanina kausap ko si Yusek, sabi ko baka pwedeng padala mo na lang kami ng sundalo rito. Pwede po yun. Pwede sumusulat na nga kami. Actually, lahat naman po ginagawa po ng barangay, pinapasunod natin. Sa Malabo naman, 4 na beses na raw isinusumbong sa DILG ang Barangay Tunsuya dahil sa sabong. Hindi namin kinukusinte yung gano'n dahil kahit man po talagang inaagapan namin yan. Katunayan, linggo na yun. Sabado kayo nagpunta doon. Oo, pumunta kami. Noong linggo, hinating mo namin yun. Wala naman kami nakita. Tsaka talagang ginawa namin na magagawa namin. Sa Caloocan, inireklamo rin ng mga opisyal ng Barangay 12 dahil hindi raw lahat ng residente ay nakakatanggap ng ayuda. Tuloy-tuloy po ang pagbibigay. Hindi walang katotohanan po yan. Oh. Ngayon nga dapat magdidistribute ako ngayon. Kasi lang pala may dumating na kagawad. Isa pa kasing problema dito, napapabayaan ako ng ibang kagawad. Dapat nga talaga, hindi lang ako. Dapat ang managot dito, sanggunian kasama mga kagawad. Ayon sa DILG, sa mahigit 40,000 barangay sa buong Pilipinas, nasa 2,000 ang inireklamo sa kanila. Lahat ng binigyan ng show cause order, kailangang agad magpaliwanag. Iyon ang magiging basihan ng DILG kung sasampahan sila ng kaso sa ombudsman. Kung hindi nyo kaya mga barangay, tumawag kayo ng pulis at saka military kung hindi nyo kaya sa barangay nyo. Ito yung nirecommend ko kay Secretary Anyo. Ang palengke, ipatake over na sa pulis at saka sa military. Lagi raw bukas ang DILG Emergency Operations Center para tumanggap ng mga ulat o reklamo mula sa mga residente. Darlene Kai, Nakatutok, 24 Oras. Kinokonsidera na rin ng gobyerno ang unti-unting pagbabalik ng pampublikong transportasyon. Pero dahil kailangan pa rin may social distancing, malaking hamon po yan. Nakatutok si Ivan Mayrina. Araw-araw na balyahan at siksikan sa mga pampublikong sasakyan. Pero ang mga tagpong ganyan, hindi na raw pwede sa pinalutang ng Department of Transportation na unti-unting pagpapanumbalik ng pampublikong transportasyon. Hindi full capacity kundi 30% capacity. Kung papayagan ho ng ITF, magpa-partial operability tayo, pero yung operational capacity will be abbreviated at mababawasan upang ma-maintain yung mga patakaran ng Department of Health sa social distancing. Isa lang ang social distancing sa new normal na naisipatupad ng DOTR sakaling payagan ang pagbiyahe ng mga bus at mga tren kasama ang MRT, LRT at PNR. Mas madali raw kasing bantayan ang social distancing sa mga bus at tren. Magiging new normal din ang no mask, no entry sa mga pampubliko sasakyan at magkakaroon ng hand washing terminal sa mga estasyon ng bus at tren. Kasabay ng pahayag ng DOTR, ang pagsusumite ng proposal ng Management Association of the Philippines, ang pinakamalaking management group sa bansa na simulan na ang unti-unting pagpapanumbalik ng pampublikong transportasyon. Kahit raw kasi pinapayagan sa umiiral na ECQ ang nasa essential industries tulad ng food, manufacturing at services. Halos hindi rin daw gumagana ang mga pabrika at opisina dahil hindi makapasok ang kanilang mga tauhan. Some of them, they have their people staying in their factories, living there. Yung mga iba naka-charter buses, pero lumalabas mga 10 to 15% lang ang pwedeng pumasok. So talagang hirap na hirap. Sa datos ng MAP, nasa 5.2 milyong manggagawa ang apektado sa lockdown sa Metro Manila pa lang. Abot sa kalahati niyan o 2.5 milyon nasa mahalagang industriya tulad ng pagkain, gamot at serbisyo. Mungkahi ng MAP, maserbisyohan ng mga bus at tren ng 250,000 na manggagawa sa mga piling mahalagang industriya. Itong sinasuggest namin, hindi lang para sa mga big companies. This is for the major, the medium, and the small
enterprises. Babantayan pa rin ang social distancing at pipiliing mabuti ang mga terminal at mga ruta. Sa terminal may mga dispatcher at sa mismong biyahe, may pulis na magbabantay sa social distancing at iba pang patakaran. Batid ng MAP na malulugi ang mga bus operator kaya umaapela sila ng ayuda mula sa gobyerno. Bukas sa mungkahi ang DOTR. May mga sakripisyo tayong gagawin dito. On the part of the commuters, kailangan nyo magsakripisyo. On the part of the operators, no, kailangan nyo rin magsakripisyo. Pero hahanap kami ng tamang balanse para win-win pa rin. Handa raw ang DOTR na ipatupad ang anumang magiging desisyon ng IATF sa usapin ng transportasyon. Bukas magpapasya ang Pangulo kung ililift, itutuloy o imomodify ang ECQ sa Metro Manila at sa Luzon. Sabi ni NADA Secretary Carl Chua na miyembro ng IATF, base pa rin sa scientific evidence sa magiging rekomendasyon nila sa Pangulo. Hindi naman pwedeng pakinggan lang natin yung business sector na gustong magbukas at mabigyan ng trabaho at para may makain. Yan po ay tama at dapat natin, we should be concerned and should care for our workers. Pero on the other hand, dapat alamin natin ano ang epekto ng bawat desisyon natin sa mga iba pang magkakasakit at baka yung iba mamatay pa. Lalo't base raw sa isa sa mga model na ipinresenta ng DOH, sa June o July mararamdaman ang peak ng kaso ng COVID-19. Ivan Mayrina, nakatutok, 24 oras. Ilan nating kababayan ang nagsauli ng natanggap na ayuda mula sa gobyerno. Kabilang dyan ang ilang kabilang sa poorest of the poor. Ang nakabibilib nilang dahilan, alamin sa pagtutok ni Mariz Umali. Presenting candidate number 1, Norberto Bondoy, 4-piece beneficiary mula sa Gumaca, Quezon. Candidate number 2, Alvin Heneliaro, beneficiary ng Social Amelioration Program o SAP, Tubong Sultan Kudarat. Candidate number 3, Gerard Borlaza, beneficiary rin ng SAP mula taga Sultan Kudarat. At si Wendy Pido, beneficiary ng SAP na taga Magpet, Cotabato. Hindi sila frontliners pero sinasaluduhan dahil sa kanilang katapatan. Ang natanggap kasi nilang ayuda mula Social Amelioration Program ng DSWD, isinauli nila. Bakit kaya? Ayon kay Bondoy, may ayuda na kasi siyang nakuha mula sa 4-piece, kaya ang 6,500 pesos na SAP assistance kanyang ibinalik. 5,000 pesos naman ang nakuha ni Heneliaro pero ibinalik din niya ito dahil nakakuha na raw ng ayuda ang kanyang asawa. 5,000 pesos din kay Borlaza na ipinaubaya na raw niya sa iba. Si Pido naging tapat din at sinabing nakakuha na ng ayuda ang kanyang mister. Mahirap din po kasi na doble yung matatanggap ko, tapos po yung iba ni piso walang matatanggap. Tapos ang sarap ng kain ko, yung iba kumakalam yung tiyan, walang kinakain. At tulad ng mga intro sa Q&A portion sa mga pageant, they believe na mas marami ang nangangailangan ng SAP assistance bukod sa kanila. Walang nag-uwi sa kanila ng corona, pero lahat sila tila nahawaan ng kabutihang loob ang isa't isa. Mariz Umali, nakatutok, 24 oras. Samantala, kabilang ang anak ni Tourism Secretary Bernadette Puyat sa mga turistang stranded sa Palawan dahil sa lockdown. Pero nasa paraiso man ni hindi sila pwedeng mag-swimming dahil bawal. Nakatutok si JP Soriano. The last frontier kung tawagin ang Palawan dahil sa likas nitong ganda, ang Coron Palawan na isang natural biotic area sa ilalim ng UNESCO, nakamamangha ang linaw ng tubig na napapalibutan ng mga magagandang rock formations. Pero ang Coron Palawan sa ilalim ng ECQ, wala ring katao-tao. Sa airport pa lang nakuha ngayong araw, sobrang tahimik dahil walang mga flights. Ang downtown Coron, mga may ECQ pass lang ang nakakalabas. Ang ilang island beach sa Coron, wala ring naliligo kahit may mga naiwang mga tauhan ng resort o na stranded na turista. Kaya inabutan ka man ng ECQ sa malaparaisong beach gaya sa Palawan, sabi ng Department of Tourism. Depende kasi ang mga LGU may kanya-kanya silang ginawang ordinance. Sa mga iba like sa Palawan, bawal mag-swimming pero sa iba pwede naman. Sa tala ng Department of Tourism, aabot sa mahigit 1,600 ang mga domestic tourist o di kaya ay mga nagtatrabaho ang na-stranded sa iba't ibang tourist destination sa iba't ibang rehiyon. Kasama sa bilang ng mga na-stranded at inabutan ng ECQ, ang anak ni DOT Secretary Berna Puyat na si Vito na nagtatrabaho sa Palawan. Though ang DOT ang tumulong para makaalis ang ating mga dayuhan, ang sarili kong anak ay stranded sa Palawan. Hindi ko siya maalis kasi yun na nga, may kanya-kanyang lockdown ng mga LGU.
nag-usap na lang kami ng anak namin na doon na muna siya sa Palawan. Ang problema ayon sa DOT, may mga LGUs na ayaw munang tanggapin o pauwiin sa kanilang bayan ang mga inabutan ng ECQ sa ibang lugar sa Pilipinas. Kaya kinakausap na raw ng DOT ang DILG para mapabilis ang pagpapauwi at pagbibigay ng travel pass sa mga na-stranded na domestic travelers. Sa mga stranded ngayon sa iba't ibang tourist spots, believe me when I tell you na ako mismo gusto ko itong ayusin at pag matapos itong extended ECQ, ako mismo ang kakausap sa iba't ibang mga LGU with the help of Secretary Anyo para makauwi kayo dito sa NCR. Nangako ang DOT sa mga kaanak ng mga stranded na turista o nagtatrabaho sa ibang lugar na agad silang ililipad o ibibiyahe pabalik sa lalong madaling panahon bago matapos ang buwan. Magkakaroon kami ng mga sweeper flights para makatulong, makaalis at yung mga stranded nating domestic tourists. Pero habang stranded sila ngayon, nagbigay through the regional offices ang Department of Tourism ng parang may package na binigay para makatulong sila habang stranded sila. JP Soriano, Nakatutok, 24 Oras. Kahit sa social media, tuloy pa rin ang pagpapatawa at paghahatid ng good vibes ng mga komedya na sina Ate Gay at Betong Sumaya. Ang kanilang iba't ibang online paandar, chika ni Nelson Canlas. Minsan lang kitang labhan. Laughter is the best medicine, ika nga. Hindi man gamot sa COVID-19, pero kaya nitong magbigay pansamantalang lunas sa mga nalulungkot ngayong may lockdown. Ang ilang komedyante tulad ni Ate Gay, walang tigil sa pagpapatawa sa social media. Mapa-dub smash. Pare-pareho kayong lahat! Ikaw! Ate, tama na! Saka ba? O TikTok. Ice cream ka ba? Bakit? Sarap mo kasing dilaan. Aray ko? Kumbaga, ito lang ang bag ko para sa mga kababayan natin, mga frontliners, mga tao sa bahay na nababagkot. Ganyan din ang ambag ni Betong Sumaya. Nothing more than feelings. Kailangan mo ng feelings pag naglalaba. Alam ko na hindi solusyon na palagi mo lang din sila patatawanin, pero malaking bagay din na kahit paano nadadivert mo yung problema nila. Kaya ginaganaan din akong gumawa ng mga videos na masaya para kasi maraming mga nagko-comment ng mga magaganda naman na ayun naman ang balik sa aming mga komedyante. Yung nakakabasa kami ng magagandang komento. Thank you. Kabilang sa mga nagme-message kina Ate Gay at Betong, ang ilan nating kababayan abroad. Dami din parang nagugutom sa kanila at hindi makalabas. And at the same time, hindi nila napaghandaan ng gusto. Tapos yung iba, nawalan ng trabaho. Yung iba gusto na umuwi sa Pilipinas. Kaya lang, wala namang flights na available. At ngayong kailangan din ng pampagood vibes, nirelease ng GMA Music ang novelty song ni Betong na Nang Minahal Mo Ang Mahal Ko. Nang minahal mo ang mahal ko at minahal ka ng minamahal ko. Wag natin kakalimutang ngumiti kasi ito yung mga bagay na pwede mong ibigay sa tao na pag nginitian mo, malaki yung impact sa buhay nila. Nelson Canlas, updated sa showbiz happenings. Mahigit 100 na ang kinasuhan sa korte dahil sa paglabag sa enhanced community quarantine sa Pasig. Sa gitna nito, rumuronda na rin sa ilang barangay ang Special Action Force ng PNP. Nakatutok si Sandra Aguinaldo. Matapos makatanggap ng tip, nahuli sa akto ng PCP-8 ng Pasig Police ang 3 lalaking nagtotong its sa isang eskinita sa barangay Pinagbuhatan, Pasig City. Pero naman yung sasabihin niyo, mga gamitin, lalo na pabot sa inyo sa namang hukuman. Nakuhang mula sa kanila ang isang set ng baraha at pera mula sa pustahan na 520 pesos. Inaresto sila dahil sa illegal na pagsusugal at paglabag sa Bayanihan Act. Naglalaro sila, walang social distancing. Second, that is public place. Available naman yan. I think pinakamababa yan, 20 or 30,000 each
ang bail nila. Pinagsisisihan daw ng mga naaresto ang kanilang pagsusugal, lalo na ngayong nahinto na nga sila sa pagtatrabaho, kailangan pa nilang magpiyansa. Doon lang kami sa tapat ng bahay namin. Ano lang talaga kami kaninang umaga nagkatuwaan na magtong-itong hito. Simula nang ipatupad ang lockdown sa NCR ay nasa 248 na ang naaresto ng Pasig Police dahil sa iba't ibang krimen, paglabag sa curfew at iba pang quarantine rules. 153 na kaso ang naisampa na sa korte. Marami pa rin umanong pasaway kaya tumulong na ang PNP Special Action Force sa pagbabantay sa ilang barangay. Tiniyak naman ni Mayor Vico Soto sa panayam ng Foreign Correspondents Association of the Philippines na hindi magpapatupad ng total lockdown sa Pasig City. We will not shut down establishments that are selling food and other necessary supplies. Mas magiging magulo yun. That will cause a lot of social unrest. Nagsagawa na rin ng mass testing ang Pasig City LGU at inuna nila ang mga kawani ng health centers. Gumagamit sila ng rapid test kit na donated daw sa kanila. Dahil alam daw nilang may question sa accuracy ng rapid test kits, kung may mag-positive ay beberipikahin daw nila ito sa pamamagitan ng PCR testing. May paalala din sila sa mga magne-negative. Sabi nga namin, pagka dito sa rapid testing, hindi tayo magiging complacent na. Pagka nagkaroon kayo ng signs and symptoms, balik kayo sa amin para ma-test kayo ulit. Plano raw nilang maisailalim sa rapid test ang City Hall employees at pag-aaralan daw nila ang mga datos kung kailangan pang isagawa ito sa mga residente. Sandra Aguinaldo, nakatutok, 24 Oras. Umabot na sa hearing ang reklamo ng ilang stranded na construction workers sa Antipolo, Rizal. Pinauwi raw sila kung kilan wala ng mga biyahe at ngayon kinukulang na sa pagkain at panggastos. Ang tugon ng kumpanya sa pagtutok ni Corinne Katibayan. Nasa 300 construction worker galing Mindanao at Visayas ang namroblema ngayong stranded sa kanilang barracks sa Barangay San Jose, Antipolo City. Ganito ang kanilang tulugan. Ito naman ang liguan at palikuran nila. Pinagtitiis na lang po namin kung anong nandyan. Ang CR po parang CR ng mga baboy. Kung makikita nyo po, kung mapapasok na po ninyo, kung yung CR po namin, napakaano talaga. Salat daw sila sa panggastos at pagkain. Ang hiling po namin na mabigyan po kami ng tamang pagkain po dito sa aming barracks. Sa kalahating buwan po, man lang, sa sahod. Ipinost nila ang kanilang kalagayan sa Facebook noong April 15. Kahit man lang po yung kalahati, panggastos lang po namin dito sa mga worker. Kasi po dito po kami, lahat po kami dito. Walang nauutangan kahit na ano dahil alam ng mga tindahan na wala po kaming trabaho. Nagbibigay naman sila ng bigas 75 kilos. Sa dami namin 176 katao. Paano namin hahatiin yan? Nagpapasalamat sila sa mga opisyal ng Barangay San Jose na tumutulong sa kanila. Yun ang aking gusto mangyari na mabigyan naman sila ng pansin para sila naman po ay hindi mahirapan. Pati yung mga pamilya nila, kailangan po masuportan din naman sila. Kasi hirap din sila sa probinsya eh. Ipinakita ng mga trabahador ang text umano ng kanilang kumpanya na pinapayagan na silang umuwi sa probinsya at bumalik na lang daw pagtapos na ang krisis. Pero paano yun ngayong wala namang mga biyahe? Hirap na sa kanilang kalagayan, inaalala pa nila ang sitwasyon ng kanilang pamilya sa probinsya. Sa isang text message, ipinaliwanag ng kanilang HR department na nagbigay sila ng sweldo nitong March 19 at April 3. Nagbigay rin daw sila ng libreng accommodation, tubig at kuryente. Hinihintay rin daw nila ang pag-aproba ng DOLE sa hinihingi nilang ayuda. Bumisita na raw ang Antipolo Municipality sa kumpanya tungkol sa isyong ito. Pero sabi ng foreman na si Alnacer Del Rio, walang mga katotohanan po yung mga sinabi ng HR namin. Bigas lang po ang nakaano dito, ma'am. Pero yung tubig, kuryente, natura po yun, ma'am, kasi noon pa to eh. Kasi sa barak. Yun lang po, saka yung bigas na 75 kilos. Ayon sa kumpanya, nag-apply na sila para sa COVID-19 Adjustment Measures Program ng DOLE noong March 27. Pero ayon kay DOLE Secretary Silvestre Bello III,
Kasi kung totoo, mag-apply pa sila as early as March, either they were approved or disapproved. Usually it should be, under normal circumstances, it should be within 48 hours. Bale, dapat March 29, natanggap na ng... Yes, dapat. Kaya we find out kung talaga nag-apply sila. Kahapon, nagsagawa ng hearing para linawin ang mga hinaing ng mga manggagawa. Ayon sa opisyal ng kumpanya, because of the lockdown, we don't have work and we don't have the payment, also income to support our guys. We are going to investigate all the mistakes, how the mistake come from. If there's any complaints, the workers should complain and send the complaints to our HR officer and we'll investigate. Matapos ang hearing, ang ano lang namin, dapat noon pa sila humarap sa amin. Dapat po, hindi po tayo umabot ng ganito eh. Hindi po porkit subkon sila, kami mag-iintindi sa kanila. Paano naman po kami na trabante galing po sa malalayong lugar pa na naabutan ng lockdown? Corinne Katibayan, nakatutok, 24 oras. Happier and closer than ever ang pamilya ngayon ni Regina Tolentino. Simula daw yan nang dumating ang kanyang bagong baby na ipinanganak sa gitna ng enhanced community quarantine. Yan ang chiki ni Katibayan. Miracle child kung ituring ng celebrity, designer at fitness advocate na si Regina Tolentino ang kanyang 1-month-old baby na si Rosie. Hindi kasi nakala ni Regina sa edad na 41 ay mabibiyayaan pa siya ng isa pang anak mula sa kanyang partner na si Don Di Narciso. Katunayan, hindi raw agad nalaman ni Regina siya pala'y nagdadalang tao na. I'm 41 and I found out that I was pregnant at actually around 5.5 months, and I was super surprised because I'm actually irregular, and at the time I was just all over the place traveling. I was dancing, working out, and working at the shop as well. So when we found out, it was the greatest blessing. Ipinanganak ni Regina si Rosie 2 araw matapos ideklara ang enhanced community quarantine sa buong Luzon last month. 26 hours in labor si Regina. Hindi raw niya mapigilang ma-stress ng husto dahil nga sa sitwasyon ng bayan ukol sa kumakalat na COVID-19. Dagdag pa rito. When I gave birth, Rosie had pneumonia and she had a fever of 39.9 and rising actually when they took her away. So it was a very chaotic, stressful time, and sobra akong umiiyak. I mean, I felt that my postpartum actually started right that moment. Pero sa awa ng Diyos, maayos na ang kalagayan ni Baby Rosie. Na-enjoy din ng husto ni Regina ang pagbe-breastfeed sa kanyang baby girl. Sinusulit din ng pamilya ni Regina ang pagkakataong makapag-bonding pa, lalo na ngayong lockdown. I am more confident now that I'm older and that I have the support of my 2 lovely daughters, chance to really bond with each other and get to know each other and really make Rosie feel loved and protected. Kaya ang advice ni Regina sa mga kapwa niyang ilaw ng tahanan. Despite the pandemic, it's a stressful time, but let's try to make the most out of it and actually enjoy it because you're with your family, kompleto kayo. Bihira lang itong time natin to spend with them. Napakabilis ng panahon and savor each moment. It's great also to take this time to bond through prayer. Katatibayan, updated sa showbiz happenings. At yan ang aking chika ngayong Wednesday, week 6 ng ating enhanced community quarantine. Ako pa din si Iya Adeliano, reporting live from Casa Adeliano. Ma'am Jess, Miss Vicky, Alam. Thank you, Iya. Hindi lang po napakanta, may mga napaindak na rin sa mga ospital dahil sa paggaling ng kanilang mga pasyente. Wala na ring edad na pinipili ang mga nakare-recover mula baby hanggang sa isang lola. Pati maliit na government hospital ay pinatunayang kayang lumaban sa COVID-19. Nakatutok si Bernadette Reyes. Magkahalong kantahan,
iyakan at tawanan ng sumalubong sa 76 anyos na lolang ito na gumaling sa COVID-19 matapos ang 21 araw na pakikipaglaban sa sakit sa ospital ng Binyan. Sa video makikita kung gaano kasigla at kasaya ang dating COVID positive na si Lola. Malayong-malayo na raw ito sa mga unang alaala ng isa sa mga nurse na nag-alaga sa pasyente nang dalhin daw ito sa ospital. Mahina po siya, may pneumonia po siya nang dumating dito. Tapos, nabigyan lang po ng tamang gamot, naalagaan po ng mga doktor. Kaya naman si Lola, emosyonal na magpaabot ng pasasalamat sa lahat na nag-aruga sa kanya. Ako po ay nagpapasalamat sa inyong lahat sa pagtulong niyo sa akin. Maraming salamat. Nakakatuwa lang po kahit po maliit lang po yung hospital namin, isang government hospital na hindi po ganun ka-kompletong pasilidad, nakakapagpagaling po kami ng mga ganitong klaseng sakit. Hanggang sa pag-uwi, tuloy lang sa pagsayaw si Lola. Tuloy ang buhay matapos ang pakikipaglaban sa COVID-19. Kwento ng pag-asa rin ang hatid ng pagaling ng 5 buwang gulang na sanggol at 2 taong gulang na bata na na-discharge sa Dr. Jose N. Rodriguez Hospital sa Caloocan. Ang 2 bata hinandugan pa ng sayaw ng mga frontliners na nag-asikaso sa kanila. Sa bawat pasyenteng umuwi, may mga bagong pasyenteng dumarating. Kaya ganun na lamang ang araw-araw na panalangin ng mga frontliners tulad ni Ann na naway hindi sila tamaan ng sakit na COVID-19. Every night, every morning, nagdadasal ako na wag naman po sana, kahit na sino sa kasama namin sa trabaho, wala naman po sana may expose sa akin. Kasi paano naman po yung pamilya ko? Paano naman yung pamilya namin na umaasa rin po sa akin? Bernadette Reyes, nakatutok, 24 oras. At yan po ang mga balita ngayong Miyerkules. Ako si Jessica Soho. Ako po si Ato Marauli. At ako po si Vicky Morales, buong puso para sa Pilipino. Ito po ang GMA, 70 taon nang walang kinikilingan, walang pinoprotektahan. Walang kasinungalingan, serbisyong totoo lamang. At dahil hindi natutulog ang balita, nakatutok kami, 24 oras. For more chika updates, like and subscribe GMA's YouTube channel. I-click lang ang subscribe button na lalabas sa screen. At sa mga kapuso natin abroad, maaari nyo kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.